Welcome back to my channel. So ngayon, nandito kami sa bago naming bahay. Yes, lilipat na naman po kami. Dito po kami sa bago naming flat. Ano ba tawag dito, Biko? Flat or villa? Flat? Flat. So, room tour tayo. Pero hindi tayo dito magsa-start. Mag-start tayo dito. So, ito yung pinaka-facade, yung pinaka-unahan. Building siya, ayan, oh. So, din talaga yung pinaka-entrance ng iba. Pero kami, may separate entrance kami dito. Ayan, may pa-stairs siya. So, pwede nang tumambay here. Ayan. Medyo marami pang ipapalinis namin. Tapos, papalagyan namin ng paint. Ayan. Dumi pa siya. So, this will be our living room. Papatanggal namin tong sticker na to. Ayan. Pwede na dito. Living room. Ito yung pinakasala. Tapos dito, gawing room ng mga bata. Tapos dito yung mga Hello Kitty ko. Then meron kaming isa pang toilet here. Walang ilaw dito. Saan ang ilaw? Walang ilaw sa toilet. Ay, ito. Ayan. May pwede rin paliguan. Dito yung pinaka. Tapos, ito na yung kitchen. Ayan. Pinalitan nila yan. So, medyo lumiit yung kitchen namin. Medyo, ano siya, maliit. Pero pwede na. Ayan. Tapos, ayan siya. Then, another door. Ito naman yung gagawin na lang namin itong dining area. At saka, another lounge. Baka dito ko ilalagay yung coffee ko. Ayan. Another lounge for ano. Pwede kami maglagay dito ng puan. Tapos dito yung kitchen. Ay, kitchen yung dining. Tapos, ref, kanya. Tapos, dito yung kwarto ni Kuya Jeff. Ayan. Solo lang naman siya. So, ayan. May ganyan. May papikabo siya doon sa, may built-in na cabinet. And then, this one is the toilet. Ito yung toilet nila. Jersey, Kuya JR. Ayan. Okay. And then there's another, we might use this as, pantry. Dito siguro stock yung food. Mga na pamilya or something, ganyan. Then, another door here will be Kuya JR, Ate Ruiz, ayan. Ayan sila, cabinet. And spacious din. Ayan. Dirty pa yun talaga yung papalinis mo pa talaga siya. Yan, spacious din. And then this will be our room. So, ito lang yung room na may toilet. Spacious din siya. May magandang lighting. Ayan. Tapos, itong area na to. Pwede rin kami mag-lounge dyan. Dyan sa labas na yan. Yan. Kasi ito naman yung side namin. Ayan. Then, meron din built-in na. Tapos kami ang may toilet sa room. Ayan. And may bathtub. So, ganyan siya. And that's the new house.